Hey all, it's your boy So, hello guys, my name is Steven. So for today's video, sasabihin ko sa inyo ang sikreto kung paano nawala ang pimples ko in just 2 weeks. So kung napansin nyo sa mga past videos ko, ayun nga, medyo marami akong tigyawat and sa paglipas ng panahon ay unti-unting nawawala. So makikita nyo naman siya sa mga videos ko. So Steven, paano ba mawala ang pimples? So without further ado guys, kung gusto nyo malaman ano yung mga ginamit kong products para mawala ang pimples, just keep on watching. First of all, Steven, what causes pimples? Paano nga ba tayo nagkaka-pimples? So, nagkaka-pimples tayo kapag nag-clog yung pores natin with sebum or dead skin. And it can lead to inflammation. So, kahit sino pwede magkaroon ng pimples kahit anong edad. Pero madalas nangyayari sa mga teenagers dahil sa puberty and around menstruation naman sa mga babae. So, saan ba tumutubo ang mga pimples? So, kadalasan siya tumutubo sa mukha, sa dibdib, sa likod, or kahit sa balikat. Ayun ay dahil doon nagpo-produce ng mas maraming oil kumpara sa ibang areas ng skin. So, maraming types ng pimples. So, may whiteheads, blackheads, papules, or even cysts. So, marami ring causes kung bakit tayo may pimples, katulad ng bacterial infection, yeast infection, testosterone sensitivity, and of course, depende sa pagkain natin. Yung mga pagkain na pwedeng mag-cause ng pimples. So, ang number 1 na nire-recommend ng mga dermatologists ay ang pagkain ng may mga vitamins A, D, and E, and ang pag-iwas sa dairy products. So, ayan guys, malaki talaga ang factor ng pagkain natin. Kailangan natin maging mindful so kung ano mga kinakain natin para na rin sa ating skin and also being healthy. So, dito na tayo sa kung anong ginamit ko, bakit ako kuminis. First of all guys, please consult your dermatologist kung itatry nyo rin itong mga products. Disclaimer lamang, so hindi po ako dermatologist or wala po akong expertise pagdating sa skin. So, lahat ng to ay based on personal experiences lang. Magkaiba tayo ng skin type, magkaiba tayong tao. We're all unique, char. So, our first product is the Luxe Organix Bentonite Clay. So, ito yung dupe ng Aztec Healing Clay Mask. And yung price ng Aztec ay nasa around 530 pesos. And ito ay 379 lamang. So, same effect, mas mura. So, pwede nyo siyang ihalo sa tubig or sa apple cider vinegar. Pero ang ginawa ko ay tubig lang. So, it helps to detoxify and tighten the skin. And nakakatanggal din siya ng acne, blackheads, and nakaka-shrink ng pores. So, ginagamit ko to 2 times a week. So our next product is the Luxe Organix 99% Aloe Vera Brightening Microfoam Cleanser with Vitamin C. So ginagamit ko to after nitong Bentonite. It helps to calm my skin, calm, and brighten my skin. Ayun, nakakatanggal din siya ng makeup. So, ginagamit ko to every day and every night. So, next product is itong Luxe Organix AHA BHA Miracle Solution Toner. So, ang ginagawa nito ay nililinis niya yung pores at minimize niya yung pores. And medyo matapang siya guys. So, ginagamit ko siya once or twice a week. So, the next product is itong Luxe Organix Whitening Repair Essence Toner. Meron siyang niacinamide that helps to brighten the skin, to even out skin tones, and to lighten dark spots. So, alcohol-free siya guys. So, ginagamit ko siya every day and every night. The next product is yung favorite ko sa lahat, which is yung Luxe Organic Soothing Gel. It helps to calm and moisturize my skin. So, ginagamit ko siya every day and every night. Super love ko siya. Our last product is of course sunscreen kasi hindi pwedeng mawala sa ating skincare routine ang SPF. And this is the Belo SunExpert SPF 40 PA+++. Moisturizing din to and it helps to protect my skin from UVA and UVB. Ginagamit ko to every day. So kung napansin nyo guys, halos lahat ng skincare products maliban na lang sa sunscreen ay from the Luxe Organix kasi I think sila lang yung may pinaka-affordable pero pinaka-effective na skincare products and halos lahat ng products nila ay alcohol-free. So, hindi siya matapang sa mukha and hindi siya nakakasira ng skin barrier.
So that was all the products guys. Thank you so much for watching. So huwag nyo kalimutan i-consult muna ang inyong dermatologist bago i-try lahat ng mga products na nabanggit ko. So para na rin sa environment guys, i-try nyo gamitin tong reusable cotton pads. Mura lang siya sa Shopee or Lazada. Mahanap nyo siya doon. And para hindi na rin kayo pabili-bili ng mga pula. Kasi meron na rin siyang pouch. So pwede nyo na lang siyang ilagay sa pouch at saka diretso na sa washing machine. And kung nagustuhan nyo yung video nito, huwag mo kalimutan i-like at subscribe ang aking channel, itstiben. At kung interesado ka pa sa skincare updates, huwag mo kalimutan i-like, i-share at mag-comment lang sa baba. And for more updates, huwag mo kalimutan i-follow ako sa aking mga social medias. And of course guys, meron akong TikTok account. I-follow nyo lang ako sa TikTok at itstiben. At kung interesado ka sa makeup, i-follow nyo lang ako sa aking Instagram at bystiben. BYSTIBEN bystiben. At kung gusto nyo naman ng digital painting for as low as 100 pesos, i-follow nyo lang ako sa Instagram, Facebook at Twitter at Arts of Steven. ARTSOFSTEVEN Arts of Steven. So thank you guys for watching. See you on the next one.